Titinda ko ng saging. Oo. Yan, mga saging na ganyan. Tapos meron po yung mga nakabuwig. Oo. Kaya lang nahuhula. Okay. Kunting tubo lang din. Oh, at least kahit papaano kasi natutuwa ako sa iyo, very proud ako sa iyo kasi sa ganyang sitwasyon, hindi ka pa rin sumusuko, naghahanap buhay ka pa rin. So sana sa mga kababayan ko diyan, mga kabarangay ko, maging inspirasyon natin si Tatay. Ano pangalan? Joseph. Tatay Joseph. Ano naman ang kanyang sitwasyon, tuloy pa rin siya sa paglaban sa buhay. Ayan. So, ang kanyang sitwasyon, masaya pa rin kasi may asawa, may 2 anak. Ayan, saludo ako sa iyo, kuya. Rodel, pakuha nga isang sakong bigas. Bigyan natin si Tatay. Papasuyo. Ayan. Ayan mga kabarangay, bigyan natin si Tatay ng bigas. At saka bigyan din natin siya ng kaunting kasi nagtitinda-tinda siya. Bibigyan natin siya ng pamuhunan. Ayan. Nung isang araw po, puno yan saging. Oo. Ayun, nabibili naman. Nabibili naman. Saan ang gagaling yung mga paninda mo? Yung pagpuli, may-ari ng kwan dyan, sagingan dyan, dito sa akin dinadala. Parang may porsyento ka. Porsyento. Okay. Kaya kung pupuntahin ako ng 50 pesos bawat buwi. Oo. Malaking bagay na rin yun, no? Oo, sa bagay, alam mo. Maka-4 na buwi ka lang, hindi may 200 pesos ka na. Pilipino talaga, madiskarte, no? Kailangan po, talagang pag wala kang discount ngayon. Oo, hindi tayo mabubuhay, no? Sa bagay, okay yan, kuya. Tuloy-tuloy lang tayo. Ang Diyos marunong, eh. Diba? Araw-araw ka nila tinitinda. Sana maraming makakita sa'yo kasi yung iba dyan, kumpleto ang pangangatawan, di ba? Pero si kuya, bilib ako kay kuya kasi napakasipag niya. From Pangasinan kami. Pero galing kami dito sa saan yung pinanggalingan natin? Kaya Sangkay? Galing kami ng Dait. Ayan. Curious lang ako kasi nadaanan kita dyan. Kaya kami napadaan. Pasensya na kung naabala ka namin. No? Ayan. Tsaka syempre, bibigyan din natin si Tatay ng pamuhunan para mayroon siyang pandagdag. No? Tay, tanggapin mo to. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. Salamat po. Opo. Sana sana makadagdag sa mga paninda mo. Pangailangan mo para sa mga anak mo, Pagpatuloy lang tayo. Kahit anong hirap ng buhay, laban lang. So yun po mga kagapay, mga Team Daddy Frankie, napanood po natin yung short video ni Tatay Joseph. So talagang nakakahanga naman. Yan yung mga tao na gustong-gusto ko rin tulungan, yung mga PWD, pero hindi nila ginagamit para manloko ng tao, kundi ginagamit nila na inspirasyon at kahit papaano lumalaban po sila ng patas. So deserve po ni Kuya na mabigyan din ng tulong. And yun nga, nakita nyo naman na talagang siguro ang hirap maglakad ng gano'n na para kang nakagapang, para kang yung alam nyo na, yung mga may 4 na paa. So 'di ba, mahirap kasi tuhod niya yung ginagamit niya. Tapos kung dumadaan ka sa mga semento, lalo na pag mainit ang panahon, so sobrang hirap po niyan. Pero grabe si Kuya, nakaka-inspire po. Nakita nyo, naghahanap buhay. Yun nga, nakita nyo, alam nyo, pag may diskarte nga talaga yung tao, kahit gaano pa yan kahirap, wala sabihin natin na hindi ka, kompleto yung katawan mo. Pero, pag hindi mo naman ginagamit yan, hindi ka na madiskarte, wala din. Pero si Kuya, kahit na disabled nga siya, pero gumagawa siya ng paraan para para kumita. So talagang hindi mo masasabi na dahil mahirap lang kayo, ganito.
nasa tao din po yan paano dumiskarte. So, yan, example yan si tatay na kahit sabihin natin na disabled siya pero nakakagawa siya ng paraan, nagtitinda ng saging, di ba? So, yung mga iba dyan, magtanim kayo ng saging, hindi yung pag wala nang makain, magnanakaw, ganito, gagawa ng mga hindi maganda para lang makakuha ng pera. Yung iba, sabi nga nila, yung iba kumakapit sa patalim. So, hindi na po maganda yon, di ba? Diskarte lang po sa buhay ang kailangan. So, nakakatuwa po ang kwento ni tatay, no? Sa gustong mapanood yung whole video, dito lang din po sa channel ni Daddy Frankie sa YouTube. Mapapanood nyo rin po yan. And sana masuportahan nyo pa po ang si Daddy Frankie at saka ang buong team po ni Daddy Frankie. Maraming salamat po. God bless po sa lahat. And yun nga po, Team Daddy Frankie, huwag niyong kakalimutan. And special shoutout din po pala sa Team Rise Above na lagi pong nandyan sa aming likod, na laging nakasuporta po sa amin. At sa mga solid viewers po namin, maraming salamat. Mega live shoutout po. God bless po.